Yan mga beshi, ito na yung ating adobong isda. Yan, ito na po siya. Done cooking na naman tayo mga beshi. Handa na naman ang ating lunch mamaya. Madali lang siyang iluto. Simple lang. At lalong lalo na gisalat. Swak sa budget. Walang masyadong maraming ingredients o kailangang mga gulay. Sibuyas lang, tsaka konting luya. Pwede na siyang tawaging adobong isda. Okay, ready na po ang ating lunch for today. Thank you very much. Please subscribe my YouTube channel kung sino pang hindi nakapag-subscribe dyan. Please lang po, subscribe na kayo. Thank you. Good day sa ating lahat. Good morning sa ating lahat. Magluluto ako ngayon ng adobong isda. Ito na prepare ko na lahat yung mga sangkap. Na-fried ko na rin yung isda. Yan. Naghiwa ako ng sibuyas. Yung sibuyas ko mga beshi, medyo maninipis lang ang hiwa. Ngayon ang uluya. Yung minix ko na soy sauce, sugar, at saka vinegar. Medyo ibang oils ko ngayon kasi malamig na dito eh. Nagbabago na naman yung flame kasi malapit na mag-snow. Yan, mainit na yung ating kaldero. Lagyan na natin siya ng oil. Medyo nilang natin. Painitin lang natin ng konti yung mantika. Medyo nilang natin yung mantika sa kaldero para hindi yan. Painitin lang natin saglit yung mantika mga beshi bago natin ilagay yung uunahin natin yung luya. Tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng adobong isda. Mainit na yung ating mantika. Pwede na natin ilagay yung luya. Tumahin natin yung ating ay luya mga beshi para mas masarap, mas maamoy. Bisang-bisa. Yan, medyo brown siya. Lagay na natin yung ating sibuyas. Medyo marami ang sibuyas para masarap. Kasi kukunti rin yan pag naluto na siya. Yan. Igisa lang natin ng konti yung sibuyas.
lutuin natin. Mostly talaga pag nagluluto ako, kahit na anong ulam, marami talaga ako magsibuyas. Yan, takpan na natin sa saglit mga beshi, para maluto siya. And haluin din muna natin ang ating minix ko na pang adobo. Yan, konting soy sauce, konting sugar, tsaka konting vinegar lang. Konti lang ako magsuka kasi medyo acidic ako, ayaw masyado ng maasim. Kaya konti lang siya. Yan, nalusaw na yung asukal. Yan, mga beshi, tignan na natin yung ating ginigisang sibuyas. Yan. Nagisa na siya. Lagyan natin siya ngayon ng panangkap. Lagay tayo ng konting baking. Konting panintang durog. Saka magic sarap. Para syempre sumarap ang ating niluluto. Magic sarap at konting asin, konti lang para kasi may ano na siya. May lalagyan natin ng soy sauce yung ginawa kong pang mix. Yan, haluin natin mga beshi. Para masipsip niya yung mga sangkap, magkalasa siya. Yan mga beshi ha, mga ang hiwak sa sibuyas pag ganitong adobo, medyo maninipis lang siya. Ganun siya maluto. Konti na lang. Lalagyan na natin yung yan. Lutuin lang natin ng konti uli. Pang isang minuto pa. Takpan uli natin. For 1 minute. Para itong luto na yung ating sibuyas. Yan. Yan mga bes. Tingnan na natin yan. Lalagay na natin yung ating minix na soy sauce, sugar, and vinegar. Luto na yung sibuyas natin, kaya lalagay na natin yung pang-mix niya para sa adobo. Ayan, dito na siya. Ayan. Lalagay na natin. Mix lang natin siya.
sibuyas. Ninalungan ko yung pangalobo bago natin ilagay yung isda. Takpan muna natin. Takulan lang natin ng konti. Yan mga beshi, luto na ang ating pang-mix sa adobong isda. Tikman natin kung ano lasa. Okay na siya, masarap na siya. Gawin natin, tanggalin natin konti yung ibang sibuyas. Para may pang-ibabaw mo may asang isda. Yan. Yan, lalagay na natin yung ating fried fish. Ayan. Tsaka natin ilalagay uli yung hiniwalay kong ano, sibuyas. Ayan. Sa ibabaw. Ayan. Ayan. Medyo palambutin lang natin konti yung isda. Ayan. Ito na yung ating adobong isda. Yan yung sinasabi kong adobong isda. Kung paano siya lutuin. Simple lang po siya. Swak sa budget. Ibigay natin ng konti. Yan mga beshi, ito na yung ating adobong isda. Yan, ito na po siya. Done cooking na naman tayo mga beshi. Andan na naman ang ating lunch mamaya. Madali lang siyang iluto. Simple lang. At lalong-lalo na, hindi sa lahat, swak sa budget. Walang masyadong maraming ingredients o kailangan mga gulay. Sibuyas lang, tsaka konting luya. Pwede na siyang tawaging adobong isda.